Yo guys! Welcome back to our channel. So for today's video, wala kaming gagawing challenge or kahit ano kasi mag-unboxing lang kami nito. In-order namin sa Shopee na ring light. Yun. Dumating siya kaninang mga 11. Yun. In-order... Hindi 11. Oh, hindi 12. In-order namin siya nung isang araw. Tapos ngayon siya dumating. Tapos, pagkatapos namin i-unbox, bubuuin din namin siya para mapakita yung kung ano yung kung gaano siya kung ano yung liwanag niya, kung gaano kaliwanag. Yeah. So, mag-unboxing tayo, wala tayong gunting. So, yun guys, yan na. Balikan namin kayo. So, yun guys, may gunting babalik. Kasi nag-unboxing kami, wala kaming gunting, diba? So, basahin ko lang kung anong baka muna to. Yung nag-send neto, galing ay taga Barangay 647, San Miguel, Metro Manila. Sinabi pa! Wala namang address. Yan. Tapos, pinadala siya noong May 26, 2020. 26 ba yun? Hindi, 29. Tanga! 3 days wag In-order yan yun. Eto nga, hindi pinadala. O, basta yun. Yun, tapos pinadala siya dito sa amin. Kay mama. Isa lang siya, pero tatlo yung in-order namin, pero isa pa lang yung dumadating. So, abangan niyo pa yung dalawa. So, yun, simulan na natin. At ang cute, May paputok-tok. Ay, paputok. May paputok-tok. Nakaano siya, tawag bubble wrap. Yan. Ako magugupit. Ay, malapit na birthday ko at galing, pinambili namin ito galing sa tito namin. Kay Tito Along. Tito Along. Shoutout sa ito. Supportive kasi yung mga tito namin. Oh, so, yan. Dami-dami scotch tape. Malapit na birthday ko. Ano Yan. Thank you ulit sa tito namin. Kay Tito Along. Kay Tita Dayin. Kay Tita Arnel. Supportive sila, guys. Feeling ko wala Dandahanin mo. Feeling ko walang dugot kong gusto. Ba't naman? So, yan. Yun! At ang una ay tripod. Yan. Ayan, guys. Tanga. Ito, Ayan na nga eh. edit ang... Tapos, 16 16 cm. LED ring light photography, removable photo. Basta yun. Pagawin natin to, yan. Kunin mo muna yung dalawa. Huwag na ito na muna. Yan. Una ay, yan. Nakalagay siya sa ganito. Oh! Yan. Ganyan yung tsura niya. Bilang pa. Pero nabaan ko rin. Wait lang, baka masira. Nabaan na. Mamaya mo nakabaan. Nabaan lang natin. Para tingnan natin. Yan guys, ganyan siya kahaba. Balik mo na. Di ba marunong magbalik? Okay. Hindi na ayos ang balipit lang. Ako na mo na iba. Tapos, ayan na siya yan. Tapos, meron siyang ito, Microphone. hindi ko alam kung tawag dito. Microphone. Try mo salita. Basta ito muna. Ayan siya. Ayan. Lalagyan mo namin siya dito. At pangalawa ay ito. Pang holder.
nilalagay yung cellphone. Yan. Tama, kaya nga phone holder eh. Alam nga naman ilagay mo dyan. Ito commercial na lang. Yan, may ganyan. Then, Yun lang yung laman. ang link. Ang ring. Bigay. What? Meron pang, may ano, one. Kasama nung phone holder. Ay, naku. Ito na yung ring. Ito, may scotch tape. Malamot. Kaya ako sa puto. Ang baliktad. Tangi, tama na mahulog dito, ate. Hulog na kaano nga, oh. Oh. Kabaliwan, dun binaktan sa ilalim. Okay na yun. Yan. Walang laban na iba. Yan. Ayan siya, guys. Pagkakaalam ko, guys, may tatlong mood siya. Yeah. War. Gray color, ganun. Basta yun, may three color siya. So, yun, tignan na natin yung laman. One eternity later. So, yun guys, i-assemble namin yung ring light. So, haba niya gasta lang yun naman siya. Para makita sa camera yung kung gaano ano siya. Tayo naman yung ano. Ayan, tayo mo. Ayan. First, yung iPhone. Ayan, ito. Ito atang nilalagay yung video ko sa camera. Para makita niyo paano namin yan. Same lang dito sa kabila. Hindi nga parang nag-uwi ng dito na yan. Kasi kahit ECQ. Ano yun? MECQ. Uy, wait lang, nahulog yung kami. Okay. Bila pa. Yan. Pagod yan siya dapat para ano. Hindi, ano, tutok din naman siya. Oo, ma'am. Lang kasi. Oh, ayun o. Alam na. Sabi. Guys, ito, tornado lang siya. Dito, Wait, hindi. Dati siya nakaharap. Saan nga ito? Ikaw magkarinig. So, para sa ito. Alam ko na to. Hirap pa ako. Napawitan ako. Ayun na siya, guys. Hirap pagkabit. Narapin kami magkabit. Kasi wala siyang manual. Tama. Ay, Yan, example. tama ba yung pagkakabit? Lapit na. Kasi guys, kaya kami, guys yung request niya na pagparigal sa kanya nilito. Oo, yan. Yan, di ko na kayo support. Tagal ko na lang. Yan. Parang ayos na. Okay na. Kaya, yan nilalagay ko. Yan, kasi may, yung phone holder na guys, dito siya nakano, imbis na dito. Yan. Hindi rin namin, di ko alam guys, kung saan mo namin itaas. Kasi yung tawag, wala siyang manual. Kaya, hirap na, ano po nilagay ko. Nahirapan yung mga manual nila. Ikaw? Ayos na yung phone holder. So, Try natin. Baba na, Hindi, okay na, baba na natin. Para wait guys, babaan daw muna natin. Para makita yung sign balik natin. Yan right leg. Hindi, yan naman na. Yan. Wait, yan. Isa pa. Oh, baka tumok na. Oh, so, ayan. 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 Ito try natin yung phone holder. Para ano, ganyan natin. Yan. Wait lang. Oh, baka sumakto dun sa ano. Tapos meron siyang, good thing, meron siyang ano. Lock. Like, parang pinaka ano niya. Nice. Nice. So, ang di na lang natin makakabit ay yung pinaka-ring Ring light. light. Wala na. Naka-plastic siya. 16 cm. May ano siya, guys? Parang remote. Switch. Kung mayroon siyang ano, power, pagbawas ng ilaw, tapos pagpalit ng ilaw, tapos dagdag ng ano, lakas siguro. Try muna natin. Tapos natin. Ay, wait lang. Wala na. USB port. Kailangan niya ng ano pa na. Kuha mo na ako. Kuha mo na kami guys. 2 hours later. So, ayun guys, ayan. May charger na yan. Tanggalin ko lang yung pinaka ano na lock sa wire. Wait lang, ano yun? Wait, sasaksak ko. Wait lang, magkabot mo. Ay, hindi pa ba naman? Isin mo yung wire. Baka dyan masira sa wire. Miss na.
Ayan. Let's test. Alright. Wait lang. So yun guys, pag sinaksak mo. Ng ilaw niya, guys. Lahat Dati ng na kami ilaw. nakita. Yun. Na. Patay mo muna. Wait, ihinaan natin. Try Ayun na, natin. ayun na, ayun na. Pag hininaan mo, Ganyan siya, yan. O, padilim siya Wait ng lang. padilim. ganyan siya kadilim. Yan, yun na. Yan ay Tapos lakasan mo. O. Yan Yan. na yung pinakamalakas niya, Yan. guys. Ilipat-lipat mo para makita. Yan yung, wait lang. Ito yung pinaka, unang-unang color. Tapos yung sunod, ayan. Warm siya, parang May yellow. Sunod, yan. White. Puting-puti. Yan. Patay mo na. Ay, mali. So, hindi kami nakita sa liwanag din. So, ilalagay na namin siya Brakas. dito. So, meron siya parang dito, papasokan ng tornilyo. Aray, lang. Oh, tama nga yung ginawa natin. Wait, saksak mo. Wait, nakasaksak. Ayan. Kasi kung nagpipit ko lang yung Pinaka-giniinit siya. yung wire kasi may ikot siya. Ikot lang. Oh, Okay lang. kaso, wait lang. Baba natin siya, wait lang. Wait lang, Tay. Hindi nakikita yung ring light. Baba. Wait lang, wait, patumba. Up. Yan. Wait, so, ito, Nakikarapan siya. Wait lang. may ano siya, guys. Igaganto mo. Pag gusto mo ibaba, itaas. May hawakan siya. Hindi ko lang yan, basta ganyan. May hawakan siya. So yun guys, sikipan lang natin yung mga tornilyo dito. Ay, nagkano yung wire. Wait lang. Gumaganon siya guys. Double purpose tong na to. Dito mga to siya hihigpitan. Para din siya. Oh, yun nga. Oh, di na siya gumagalaw. Oh, wait, yung wire Na, tapos, meron din akong napansin guys na good thing para pumantay yung Meron siyang label. level bar. Hindi ka ganyan yung walang label. Ayan. So, buo na ang aming tripod. So, itatry namin siya habang nagbibideo. Tatry namin siya pag nagbibideo. In Tapos, 3. in 3, 2, 1, pam na. So, So, yun ayan guys. na. Guys. Nagbabalik kami. Gamitan namin yung ilaw. Maliwanag na siya. Wait, try natin i-switch. Yan. Wow. So, mas malakas to. Wait lang. Yan. Feel ko parang gusto ko siyang babaan. Paano babaan? Yung yung ilaw. Ito. Wait. Wait lang. Wait lang. Yan na. So yun guys, stable na. Maayos na siya para sa akin. Wait. Try Okay mo na ba yan? Try mo hinaan. Pinakamahina. Yan na yung pinakamahina niya. Yan Yan. na. Ito yung pinakamahina niya. Tapos, pansin nyo naman guys, oh. Oh my God. Isa pa. Hindi na tayo nito. Isa pa. Yan yung, niya, parang warm. Tapos, Ayan yung white. Yan. Yan, warm. Ito yung maganda kasi sobrang linaw niya. Hindi, parang mas feel ko, Alin? yan, this one. O, di yan na. Tapos So, hinaan natin konti para tayong kukunin ni Lord. Okay na yan. Wait lang. Ayan. Ang init, nakasweater pa. Bad idea. So, ayun guys. Yan, na-adjust ko siya. Okay. Parang ano namin. Try namin mag-picture. In 3, 2, 1. One eternity later. So, ayun guys. Kung nagustuhan niyo itong Outro na tayo. Anong ginagawa mo? So, yun guys, yun yung video namin ngayon na unboxing and testing our ring light. So, ayun. Kung nagustuhan niyo itong video na to, and guys, abangan, tatlo yung in-order namin, tapos dito parang yung dumadali ko, may dalawa pa. So, abangan niyo yun. Baka this week dadating na siya. So, yun. If you enjoyed this vlog, give it a thumbs up, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates on our upcoming video. So,
Bye-bye guys. I-enjoy mo na namin, no? Ring light namin. Bye-bye!